kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. Galing sa labas ng bahay, isanitize o hugasan ng mga napamili. Hubarin ang ginamit na sapatos at magpalit agad ng damit pagpasok sa bahay upang maiwasang magkaroon ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Pride Detergent. Samsung Plus Herbal Capsule. Ako si Jessa, 25 years old. Dati may leukemia ako. Kasabay sa pag-take ko ng aking mga gamot, ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang laking tulong talaga ng Santon Plus. And finally, I'm a leukemia survivor. Samsung Plus. Mabibili sa mga butika. Dumarami na ang guminhawa gamit ang Mighty C. Ako si Marites Roque, isang housewife. Grabe ang allergies ko, kaya uminom ako ng Mighty C. Nire-recommend ako talaga ito dahil natulungan ako sa problema ko sa allergies. Kontrahin ang mga sakit. Vitamin C na alkaline base. Mighty C. May kasamang senior citizen sa bahay? Iwasan ang palabasin ng bahay. Pakainin ang malinis at masustansyang pagkain para malabanan ang COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of unique toothpaste. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, sakura ang bango. Sakura, sakura, sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga tamad! Tingnan mo ang mga langgam. Ikaw na taong ubod ng tamad. Pamumuhay niya'y masdan mo. At nang ikaw ay mamulat, kahit sila'y walang pinunong sa kanila'y naguutos. Nag-iimbak ng pagkain sa tagaraw. Taong tamad, mananatili sa higaan. Kailan ka babalikwas sa iyong pagkakahimlay? Proverbs 6, 6-9, MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tuloy-tuloy! Tuloy-tuloy! Ang kabitan! Oops! Bawal ang maruming isip, mga kasama! Dzxl Pulso ng Metro Stickers Dikit Campaign sa Metro Manila. Buong taon, maraming toda at terminal may PNN stickers na. Kaya't ano pang hinihintay? Magpakabit na, magpadikit na kapag nasakyan ka at nahuli ka ng aming Pulso ng Metro at Radyo Trabaho Agents na may kabit. Oops! Bawal uli ang maruming isip, mga kasama. May kabit na PNN stickers. Ayun! Pwede ka nang manalo ng special pang Noche Buena package mula sa Pulso ng Metro at Radyo Trabaho. Kaya idikit ng tinga sa DCXL Radyo Trabaho 558, mga kasama. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang daming natuwa sa laking tulong na naihatid ng DZXL 558 Radyo Trabaho para sa mga nasa online classes at sa mga naka-work from home sa libreng prepaid Wi-Fi. Maraming salamat sa Radyo Trabaho sa DZXL na pinagis na yung free Wi-Fi na ito. Magkatputo na aking mga kapatid at mga pamangkin sa mga pag-aaral ng online class. Ako po si Marieta Umbaksi. Nanalo po ako ng Wi-Fi mo sa buot ng Radyo Trabaho. Nagpapasalamat kami and syempre para to sa online class, malaking tulong to para mapagpatuloy yung pag-aaral namin.
Dahil hangad namin na matulungan pa kayo sa panahon ng new normal, ito todo na. At ibubuhos pa ang pamimigay ng libreng prepaid Wi-Fi. Wi-Fi mo, sagot ng Dzxl 558 Radyo Trabaho Extended. Simple lang ang pagsali. Makinig sa Dzxl 558. Tumawag sa amin at sagutin ang simpleng tanong. At para naman sa online participants, i-like ang RMN Dzxl 558 Facebook page. Itag ang 5 kaibigan sa aming Facebook page. At presto, kasali ka na para sa Wi-Fi mo, sagot ng DZXL 558 Radyo Trabaho Extended. Salamat sa pinagis na kanyang free wifi na ito. Maraming salamat sa DZXL Radyo Trabaho. Hati ng RMN DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. DZXL Pulso ng Metro! 35 minutos, makalipas po ang alas 12 ng magandang hapon mga kasama. Diretso po tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque. At nasa linya po natin ngayon si XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. DZXL Radyoman Report. Radyoman Rod, kasama nga ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, itong si Build Back Better Task Force at itong si DNR Secretary Roy Simatu. Ito tungkol sa flood mitigation na kanilang gagawin sa Cagayan River at dito sa Marikina River dahil nga doon sa baha na idinulot dahil nga sa magkakasunod na bagyo kamakailan. Mga kasama, pakinggan natin ang nagpapatuloy na press conference. Ito po yung mga nag-concentration namin ngayon dito sa mga forest na sa namin, National Training Program po namin. And in fact, for the information also, we will restore the 20-meter easement dito sa Cagayan River. Meaning, on the bank of the river, 20 meters both sides, ay talagang walang structures po yan. At saka in fact, katunayan po, magtatanim po kami ng kahoy dyan for the tabi ng river. Ang una namin naisip na ilatatanim ay bamboo. So for the length of the river talaga, we will be planting along the bank of the river, 20 meters po wide from the bank of the river. So ito po yung mga interventions natin at saka yung major na gagawin namin is the Magapit Taro, babawasan namin yung width ng doon para mas maluwag yung pagdaloy ng tubig at saka yung 19 na nag-ipon ng lupa sa gitna ng river ay alisin yon para mapabilis naman ang pag-agos ng river. Opo. Yung second question po ni MJ Blanca Flor, for Secretary Simatu, kailan daw po ang target matapos ang flood mitigation projects na ito at magkano ang kakailanganin for these initiatives? Saan daw po kukunin ang pondo? Opo. Yung tatlong major kasing gagawin namin dyan, yung aming paggamit ng assets natin dito ngayon ay we will still be making some computations and the additional na magagastos ng ating mga assets, tulad yung gasolina, kung ilan abutin ito, kung abutin tayo na isang taon doon, i-compute po naman natin pa yung mga magastos na mga, yung DPWH at saka yung ating Army engineers. Nag-usap-usap sila, sinabi ko, you just give me your computations by the next meeting, sinabi ko sa kanila. We will be having a next meeting next week. Pagkatapos po yung dredging naman, ang dredging naman ito ay dati ay
malaking gastos ng gobyerno dito sa dredging noon, noong panahon pa noon at this was undertaken by the DPWH. But we were looking for a, we will let the contractor i-dredge niya for free to the government at saka kunin nila yung sand na makuha niya, but they have to pay 4% excise tax to BBIR. Lahat ng mga makuha nila ng mga sands niya, they have to pay 4% to the BIR. Ito po yung agreement with the contractor, pumayag rin naman sila. Okay. For Secretary Roque, question po mula kay Aileen Taliping of Abante Tonight. Nung Lunes daw po inanunsyo nyo ang mandatory use of face shield, pero pagpasok po sa mall, ang face shield nakataas, ginawang headband ng mga tao. Kahit sa mga nagsisimba sa harap ng Quiapo Church, ang mga tao nakataas ang face shield. Hindi ba magtatakda ang IATF ng multa para maging maayos ang paggamit ng face shield at para makasigurong hindi makahawa ang mga ito ng virus? Well, mga kababayan, kayo naman. Kaya nga rin-require ang face shield para magkaroon ng additional protection. No? Di umano, kapag pinagsama ang face mask at face shield, halos 99% protection yan. Pero kinakailangan isuot ng mabuti. Anyway, pag-uusapan po yan mamaya ang hapon ng IATF, yung mga paglilinaw pagdating po sa pagsuot ng face mask. Pero sa tanong ni Eileen, dapat sinusuot ng tama yan. Thank you, Secretary. Okay, face shield pala yun, face shield. Trisha Terrado, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, sa speech po ni Pangulo kagabi, after talking about the opposition, the President suddenly made some remarks. I-quote ko lang po yung part na yun. Sabi niya, tignan mo ang ginawa ng saan nakipagkasundo, pati itong mga komunista sa nakapasok sa gobyerno. Do you think that we will stop there? I said you are a member of the grand conspiracy communism. Lahat tayo, the act of one is the act of all. Ikaw, Zarate, bantay ka. Medyo, sabi nyo, pinaalis ako. Well, really. Well, hingi lang sana kami, sir, ng clarification. Paglilinaw dito sa statement na to, what did the President mean when he said, paalis na ako, really? And just to be clear, sir, who was he alluding to about yung sa grand conspiracy of communism? Kasama po ba dito yung opposition sa binabanggit niya? Kasama po dyan si Congressman Zarate at yung Makabayan Bloc. No? Hindi naman po yung kabuuan ng opposition. Kasi matagal na pong sinasabi niya na yung Makabayan Bloc, may personal knowledge sila, siya mismo no, na talagang kabahagi yan sa conspiracy ng CPP-NPA. Pero sir, ano pong ibig sabihin ng Pangulo nung sinabi niya na paalis na, sabi mo paalis na ako? Really? What do you mean by that? He has 2 years left in his term of office. So, kaya nga palagi niyang sinasabi sa natitira niyang termino, number 1, dininisin niya ang korupsyon. Number 2, pagpapatuloy yung laban sa droga. Ganyan po. Number 3, talagang susupilin niya yung mga terorista na CPP-NPA. Sir, dito naman po sa usapin po ng bakuna, nabanggit na nga po kanina na pinangalanan ni Senator Lacson si Secretary Duque. Kagabi po, sir, galit na galit si Pangulo dun sa mga incompetent people or incompetence in general sa gobyerno. Ito pong failure ni Secretary Duque na for example mag-submit nitong isang document lang. Hindi po ba ito proof of incompetence sa part ng palasyo? And para sa palasyo po, I mean, what does it entail para masabi po na incompetent ang isang official? Kumbaga, hindi ba malinaw to, sir, na evidence na may kapalpakan on the part of Secretary Duque? And kung hindi man po ito incompetence, isn't this blatant disregard, sir, or disrespect dun sa commitment and efforts ng mga taong nagtrabaho to secure the vaccines? Walang problema po. Hindi po namin alam kung ano talaga yung pinag-usapan ni Secretary Locsin, Ambassador Romualdez at ni Secretary Pompeo. Kaya nga po minabuti ni Presidente na advisean si Secretary Duque answer the allegations of Secretary Locsin in the same manner that he defended himself in yesterday's meeting. No? Very lively at animated and emotional po ang pagsagot ni Secretary Duque kagabi, and the President asked him na answer it in the same way that you discussed the issues tonight. No? So, antayin na lang po natin ang mga kasagutan ni Secretary Duque. But I think from the overall demeanor of the President, wala naman po siyang nakikita na
na major lapse dahil lang pinag-uusapan po ay kontrata at hindi naman abogado po si Secretary Duque, no? So at wala rin pong danyos na nangyari because patuloy pa rin po ang pagkuha natin ng Pfizer at yun nga po yung katotohanan na bagamat sinabi na dapat January tayo makakakuha ng Pfizer, ang realidad po talaga spoken for na po yung mga ginawa o na manufacture ng Pfizer for delivery in January dahil yan po ibayad na ng mga bumili. Pero sir, hindi po ba nanghihinayang ang palasyo or ang Pangulo na meron na nga po sana talaga tayong bakuna by January if only this document was submitted. Kumbaga kung nagawa lang po talaga yung proseso, meron na po sana tayong bakuna by January. And ito po bang naging pagkilos o itong figure ng ni Secretary Duque? Alam po ba ng Pangulo to beforehand? Kumbaga may go signal po ba na ito, alam niya na po na hindi matutuloy talaga itong Pfizer vaccine? Well, Trish, at least sa January. The advice of the President to Secretary Duque is to answer the allegations. Let him answer muna po the allegations. I think you want a judgment from him. But I think the President was clear. There's a controversy. There's an allegation. He should answer. And we'll take it from there. Pero ang ina-emphasize natin, mukha naman pong imposible talaga makakuha tayo ng Pfizer as of January. Kasi yung January deliverables nila completely paid for na by the rich countries. So let's not speculate anymore. At ang importante ay patuloy po ang pag-uusap at mukhang makakakuha naman talaga tayo ng Pfizer anytime between second and third quarter of next year. Thank you, Secretary. Salamat po. Thank you, Trish. Yusek Rocky, please. Yes, Secretary, a question from John Pusalan of ABS-CBN Online. ASEAN parliamentarians are urging President Duterte to stop red tagging opposition lawmakers because they said that this, I quote, had extremely violent consequences in the Philippines, and that the fact we are seeing President Duterte leading the way on such a menacing practice is utterly inexcusable, end quote. Will PRD heed their appeal? Why or why not? That's a misleading question. Kasi ang impression na binibigay mo ay yung mga parliamentarians ng ASEAN ay iisa sa ganitong posisyon. Ako po ay naging kongresista, umattend din po ako kanyang ASEAN Parliamentarian Forum na yan. Yan po ay organized by the Open Society Institute of George Soros. Ang mga nagpunta po nung panahon na ako yung nagpunta dyan, ako, akbayan, makabayan. So ibig sabihin, hindi po sila representative of the views of the overwhelming majority of parliamentarians. And because they're not, that's a view of a very few ASEAN parliamentarians, and I don't think it deserves any attention. Ang second question po niya about dun sa Pfizer vaccine deal, who is right between Secretaries Duque and Locsin, and given that two top officials are issuing contradicting statements, what does this say about our bid to get vaccines? Well, it doesn't affect po our need to have vaccine because the vaccine czar is no other than Secretary Galvez. Mag-away na ang lahat kung gusto nila, but the President has made it clear there's only one person in charge of getting the vaccine, it's Secretary Galvez. So these conflicting opinions between Secretary Locsin and Secretary Duque in the end does not really matter because it's Secretary Galvez who has the full authority and he will be fully accountable to the President, no one else, in case we bungle the purchase of the vaccines. But given the track record of Secretary Galvez, I think that's a far shot. We will succeed because of the proven competence of Secretary Galvez. Yun pong katotohanan. Mag-ingay na mag-ingay everyone else, wala pong pakialam ang presidente dahil ang pagkuha ng vaccine with Secretary Galvez, no one else. Question from Virgil Lopez of GMA7 News Online. Philippine ambassador to the US, Babe Romualdez, said the country missed its chance to access around 10 million doses of COVID-19 vaccine developed by Pfizer-BioNTech as early as January 2021 because the government failed to submit the required confidentiality disclosure agreement on time. Senator Pamphilo Lacson, meanwhile, blames Health Secretary Duque for this. Is the President aware of this development? Will the President ask Secretary Duque to explain? Well, guidance, sinagot ko na po yan.
There's only one person in charge of vaccines. It's not Secretary Locsin, it's not Secretary Duque. It's only Secretary Galvez. Joseph Morong, please. Ay, meron pa. Hindi, Secretary, parang follow-up lang po ito dun sa ASEAN parliamentarian din. Sinabi rin po niya dito, the parliamentarian said the president's not actions are attempt to silence political opposition, undermine democracy, and directly put people's lives at risk, particularly those who oppose him. Very, very small numbers of ASEAN parliamentarians said that. And because of this, that's part of their freedom of expression, which probably they don't even have in their own respective states. We leave it at that. Let that there be their views. Okay, Joseph Morong, please. Yes, sir. Hello. Go ahead. Yes, sir. Can I go first to Secretary Simatu, and then I have a bunch of questions for you on other topics. Yes, please. Secretary Simatu, how are you doing? Sir? Sec Simatu? Oh, good morning, Joseph. How are you? See you again. Oh, okay, sir. Yun po munang sa dredging, no? This will affect several towns there. Now, you mentioned kanina that the dredging will be for free, but I'm interested to know who the contractors are and what's going to happen to the sands that they will dredge. Because alam naman po natin yung issue sa norte, no, na may mga allegations doon of some Chinese companies getting our sand. So, first question, so dredging, who are the contractors? And then what will happen to the sand that they will get, because the dredging will be for free, walang babayaran, but except for the 4% excise tax. That first? Yes. Ang magbibigay ng authority to dredge ay ang governor. The governor now will make an agreement with this contractor. Kasama ko yan, mag-dredge sila for free, then they get this sand to sell it, but they have to pay excise tax to the government. 4% po ibabayad nila. And there is a process naman sa pagkuhan ng contractor by the governor. Ay may proseso po yan. Meron lahat mga clearances, everything, at saka meron rin naman silang authority to transport nila. They have to get the clearance from the Bureau of Mines. So, sir, ibig sabihin, once they secure a clearance from the governor, the sand can go to anywhere the contractor wants to deliver it to. Maybe China? Yes, but they have to, meron naman sulatan dyan na dapat hindi pupunta yung mga nakuha nilang mga sand in some places, the West Philippine Sea, Scarborough, talagang naka-specify po, yung pupuntahan lang yan. And hindi naman basta-basta kung alisin nila, they can go anywhere. Mayroon tayong restrictions po dyan. Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Code sa masang